Sumulong ang barko ni Dorian sa gitna ng ingay ng putukan. Hinahampas ng mga alon ang katawan ng sasakyan na tila nagbabadya ng hindi maiiwasang tadhana. Sa gitna ng unos, iisa lamang ang nakikita niyang layunin. Ang royal ship ay nakatayo sa kanyang harapan, dala ang lahat ng sugat ng kanyang pagkabata. Nang magbanggaan ang mga katawan ng barko, isang mabigat na ugong ang yumanig sa mga deck. Tumalon si Dorian patungo sa kalabang sasakyan, tinatawid ang nagbabagang usok. Tumitibok ang kanyang puso kasabay ng kanyang paghihiganti. Bawat hakbang ay naglalapit sa lalaking itinuturing niyang dahilan ng kanyang sakit. Wala nang makakapigil sa kanya. Nakatayo si Ilian sa gitna ng deck, isang madilim na anyo sa ulap ng pulbera. Pinagmamasdan niya ang binatang papalapit ng hindi alam kung sino ito. Para sa kanya, isa lamang itong panibagong kalaban na hinubog ng karahasan ng dagat. Wala pang pahiwatig ng katotohanan. Biglang sumiklab ang duwelo, mabilis at marahas. Nagbanggaan ang mga talam sa matinding ritmo. Umatake si Dorian, dala ang galit na naipon sa buong buhay. Naniniwala siyang kaharap niya ang pumatay sa kanyang ama. Ang bawat galaw ay may bigat ng isang nakaraang hindi kailanman kinwestiyon. Sinalag ni Ilian ang mga atake sa katumpakang hinasa ng dekada ng pakikipaglaban. Ngunit may detalyeng nakatawag ng pansin niya. Sa leeg ni Dorian ay kumikislap ang isang pendant sa liwanag. Nakilala niya ang hugis nito. Kay Maylis iyon. Isang simbolong hindi niya nakalimutan kahit lumipas ang mga taon. Isang malamig na alon ang dumaan kay Ilian. Bumaba ang kanyang tingin sa sariling dibdib kung saan nakasabit ang ikalawang pendant, kambal ng una. Naunawaan niya, ang binatang nasa harap niya ay may dalang pamana ng kanilang nawalang pag-ibig. Isang hindi maiiwasang katotohanan ng sumibol. Ang mandirigmang ito ay ang kanyang anak na lumaking malayo sa kanya. Napatras si Ilian at naramdaman ng pag-alis ng kanyang lakas. Sa isang hiningang halos mapunit sa sakit, binigkas niya ang pangalan ni Maylis habang nakatingin sa pendant ni Dorian. Lumabas ang salita sa kanyang labi na parang huling pag-amin na puno ng lahat ng hindi niya nasabi. Sa kanyang pagbagsak, bumuka ang kanyang kasuotan at lumitaw ang sarili niyang pendant. Nakita ito ni Dorian. Ang parehong hugis, ang parehong marka, ang parehong ukit na para sa pagsasanib sa kanya. Ang pangalang binigkas at ang titig sa bagay ay naglinaw ng lahat. Tinamaan siya ng katotohanan na parang malamig na alon. Naunawaan ni Dorian na napatay niya ang sarili niyang ama. Wala nang pagbabalik. Ang deck sa paligid niya ay tila naglaho. Ang dalawang pendant na pinagtagpo ng pagkakataon ay naghayag ng lihim na matagal itinago ng dagat. Ang kanyang paghihiganti ang Som Iris sa nag-iisang taong maaaring nagbigay sa kanya ng kapayapaan.